Welcome back mga ka-Cheffy. Panibagong araw at panibagong diskarte ang luto ang hatid ko po sa inyo. Ang dish natin for the day ay adobong pusit. Kagaya nga po ng sinabi ko sa ating title na iluluto ko lang to ng 1 minuto. Opo mga ka-Cheffy, ito po ay isa sa diskarte ko sa pagluluto ng adobong pusit. Sa gayon, kapag ito ay kinain mo, ay tender and juicy pa. Kaya kung excited na po kayo na gawin ito, ay simulan na po natin. Ito na ang aking mga sangkap. Yes, chef. Para po sa inyong mga kalaman mga ka-Cheffy, yung bottom pin ng ating squid ay ginawa po nating calamari para po magkaroon ng texture ang ating dish. Ito na ang step by step ng aking pagluluto mga ka-Cheffy. Yes, chef. At samahan niyo man ako mga ka-Cheffy kung paano ako mag-plating. Yes, chef.
maraming salamat mga ka-Cheffy sa panonood ng video nito. Sana po ay may natutunan kayo. Subscribe lang mga ka-Cheffy at i-hit nyo po ang notification bell para po lagi kayong updated sa video ko na bago ilalabas. Gayun din po pakipollow ang ating Facebook page account at ang ating Instagram na ilalagay ko po sa link below. Shoutout po pala dyan sa ating kumparing Cheffy na si Alan Julius Florida na taga Makati. Stay safe po kayo dyan in your family. At pati na rin po sa ating mga subscriber. Shoutout po. Maraming salamat po sa inyong pag-subscribe mga ka-Cheffy. Hanggang sa susunod na video ulit mga ka-Cheffy. Please stay safe and pray to God. Peace.